Okay, so habang niluluto natin yung chicken, nagprepare na ako ng veggies na pwede nyong isabay doon sa chicken kasi mas masarap siya kung may veggies kayo. So ito, Taiwan pechay Taiwan siya, garlic, water, pepper, tsaka iodized salt. So mabilis lang yan iluto. Okay, so lutuin natin yung veggies nyo. Nagpainit na ako ng oil, 1 tablespoon ng oil. Medyo malakas yung apoy, tapos lagay nyo na yung garlic. Tapos, lagay nyo na yung pechay. Lagay nyo na din yung water. Lagyan nyo ng konting salt. Nang lumalabas. Konting pepper. Tuloy mo lang siya ng mga 1 minute. Tapos i-high nyo na yung apoy. So, malalaman mo siyang luto na pag medyo nag-translucent na yung matigas na part. Yung stem. Yung 3 cup chicken kasi masyado siyang malasa. So, maganda na partiran nyo siya nito para mag-balance. Siyempre, partiran nyo din ng kanin. Natin kung may lasa. Ayan na lang. So, after 1 minute, okay na yan. Hanguin nyo na siya and ilagay nyo na siya sa plato. Sobrang dali lang at bilis. Oops. So, ito na ang finished product. So, yun lang for today. Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and mag-like sa mga videos ko. Thank you! Bye-bye!